enemy! Double kill! Mega kill! Help me! Help me! Nani? Run. Oh my god! Unstoppable! Double kill! Triple kill! Paano nga ba natin ginamit ang Revamp Layla para makaabot ng Mythical Glory? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin lahat ng binago sa skills niya at kung ano yung mga kailangan mong tandaan kung gusto mong magamit si Layla ng maayos. Kasama na rin yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Sa laro na to, gagawin ulit natin yung solo side lane Marksman. Halos katulad lang din ng ginawa natin sa Bruno guide natin. Kaya kung gusto nyong maintindihan kung paano makasurvive as solo side lane Marksman, mas magandang panoorin nyo rin yon. Ito yung emblem na gamit ko sa laro na to. Katulad pa rin sa Bruno guide, Marksman emblem tapos meron tayong Electro Flash para sa sustain. At dahil nga meron tayong sustain, ibig sabihin pwede tayong makipag-trade. Yan yung isa sa dahilan kung bakit nahihirapan yung Claude lumapit sa atin. Maliban doon, pwede rin natin siyang harasin. Pagdating naman sa skills ni Layla, sa passive niya wala ganong binago. Mas malaki yung damage niya kapag mas malayo yung kalaban. Pagdating naman sa first skill niya, kapag tumama yon, mas lalayo yung range ni Layla for 3 seconds. Maliban sa range, mabibigyan din siya ng additional movement speed. Kaya tuwing tumatama yon, pwede nating harasin yung kalaban kasi mas malayo yung range natin. Pagdating naman sa second skill niya, may slow yung tatamaan nun tapos magkakaroon ng mark. Kapag nag-basic attack si Layla sa hero na may mark, puputok yung mark na yon kaya magdidil lang mas malaking damage. Kaya hanggat maaari, kapag gumamit kayo ng second skill, dapat gamitan nyo rin ang basic attack. Pagdating naman sa ultimate niya, meron yung passive at active. Yung passive ng ultimate niya, mas lalayo yung basic attack tsaka second skill ni Layla. At ang active niya, ganun pa rin. Magdidil yun ng damage sa lahat ng tatamaan. Kaya tuwing ina-upgrade niya yung ultimate niya, mas lumalayo yung range ni Layla. Pagdating naman sa laro na to, gaya nga ng Bruno guide natin, priority muna ng Marksman ako kapag farm. Napaka-importante na meron kayong map awareness para alam nyo kung gagank ba yung kakampi nyo tsaka yung kalaban. Ama na boots yung ano. Guys, may dalawang kita sa top. Wait lang. Pa level 4 lang ako. Thank you! May Cupra na dito ah. May level 4 na ako. Tara. Tara. Patay niya na yung saan nahagis yung ano. Wait lang ah. Nice one. May Hellcurt. Dito kayo pupunta yun. Wala na Hellcurt. Andyan na. Eto, umadvan to. Oo, patay. Hey, tower sana. Pagdating naman sa item build, kung napanood nyo yung livestream natin sa Facebook, napakarami nating sinubukang build. Pero ito tingin ko ang pinaka-the best na nagawa natin. Dahil nga importanteng dumistansya si Layla, kaya maganda yung Windtalker. Endless Battle naman para combo sa second skill niya. Berserker's Fury para sa crit at damage. At pagdating sa dalawang huling item, pwede nyo palitan yun depende sa sitwasyon. Katulad na lang ng gagawin natin sa laro na to. Magbibuild ako ng Wind of Nature para ma-counter natin si Claude. Pero dahil ilang hits lang natin mamaya yung Claude, kaya papalitan ko na lang yun ng Rose Gold Meteor para mas lalo akong tumagal sa teamfight. Pagdating naman sa laro na to, play safe lang muna tayo habang nagpa-farm. Kung mapapansin nyo, dahil walang tao sa mapa, hindi muna tayo magpapakita sa lane. Hihintayin lang natin yung mga minions na umabot sa tower tsaka tayo magki-clear. Kailangan nyo tandaan, isa si Layla sa mga hero na walang pangtakas. Kaya kapag nakadikit sa iyo yung kalaban, mas madali kang mamamatay. Papasukin ako nito. Wala Hellcurt ah. Uwi na ako, uwi na ako. Initiate retreat!
Wala yung dalawa sa baba. Ayan. Ay, hindi mo inabot. Nice one. Hindi inabot eh. Sayang yung SS ni Tol. Nasa mid na yung ano. Nasa mid na yung Claude. Saka Hellcat. Susamit kat no. Punta na rin yung Cupra doon. Makabasag tayo guys. Basag tayo. Beware of the ambush. Iiwan nila yung baba. You destroy the turret. Kung mapapansin nyo, halos magpa 5 minutes pa lang pero magdadalawang item na tayo. Dahil dyan, ibig sabihin pwede na tayong sumama sa teamfight. Pero kailangan nyo tandaan, hindi pa tapos yung pagpa-farm nyo. Sasama kayo sa teamfight pero ang priority nyo pa rin is kumuha ng objective. Hindi nyo kailangan sumama sa mga teamfight na wala namang objective na kinukuha. Wala eh. Lalawa na. Bilis. Ito. Yun yan. Huwag yung tank. Huwag yung tank. Ito, ano. Bukod. Sayang. Nice one, pinasok. Patay na, patay na. Di abot. Sa likod, sa kabila ka. Eh ano, may chang ah. Beware of the ambush. Boses ako. Huwag mo i-clear, huwag mo i-clear, huwag mo i-clear. Akin sa Master, master, tingin sa akin ah. Sige, turtle ah. Open turtle ah. Brilliant as me. Killing spree. Good game. Basag na lang tayo, basag na lang. Okay, namatay naman pala ito. May Hellcat ah. Balik na ako. Ingat ah, ingat kayo ah. Never back down. Initiate retreat. Patay na yan, oh. Ito, patayan ng dami ko. Kaya ba? Basag, Okay, basag. go. Patay na yan. Ay, patay na, patay na. Isa pa. Sa vengeance ako namatay. Tumama yung skill ko. Uy, grabe naman kayo. Turtle open chang ah. Attack the turtle. Uy, Your team destroy the turret. okay na. Ah, may tumatawag ata sa Sorry, akin. naka-adversion ako, Tol. Blue nila. Tara. Tara, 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 tara. Tumatawag sa akin guys. Wala na ulit. Nakuha na. May order pala siya. Gusto lang tayo ni. Time to shine. Esos ko to, ah. Now I know an enemy has been Ay, sorry. Sorry. Dito lagi din ko, praw. Tara, tara, tara. Oo. Fuck. Nabuhay. Hindi ka ko na mapatay yung ano. You destroy the turret. Ilang hits ko lang yung Claude. Esos ulit ako, oh. An enemy has been slain. Keep it up until you're as brilliant as me. We're ahead in turret. Your team destroyed a turret. Basag. We can do it. Agis. Tap. Basag. Tara, Esme. Eh, basag. Papasukin ako dyan. Yan, Agad nakadurans lang. na ako. Sige. Ay, nawala. Ito. Uy. Hindi ko nalasit. Well played. Sorry. Basag. Parang Ilag. Initiate retreat. Pwede na yan. Dali mo dito. Boom. Spree. Yung ano, yung Claude. Hindi tumama. Ally has been slain. Basag tayo, basag. Ako, baka ako ha. Okay. Shut down. Ah! Patay. Mega kill. Isa pa. Tara. Ah, di tumama. Resurrecting soon. Basag. A small mistake. Basag. Basag tayo. Basag.
Bumabasag ng walang minion. Tatalon yung kupra, tatalon yung kupra. Ako. Grabe yun. Turtle na, turtle. Yerteg. Yerteg tayo. The turtle. Master, Wala hindi ka kang pwede buhay, ah. mamatay. Wala kang buhay, ingat ah. Hindi ka pwedeng mamatay. Yan muna ako. Tara, Master, baba. Sige. Say mo ako. Pwede ba sa akin yung top ah? Nag-ano yun? Nagja-jungle yun. Meron dyan sila. Nagja-jungle. Asan yung bulig na yun? May, ay. Tara tara, abang tayo, abang oh. Layo ako ha. Sige. Ay, lokal layo ng ulti ko, ba't ganun? Ayan. Ah, napalo ako. Oh, manit pa! Ang patay! Nasaan? Eto, triple Ay. kill yan. Nasaan? Ah, Manit pa! Pinagis pa nga. Patay, isa pa. Ah, isa pa. Triple Nasaan kill. na? Sayang. Nasaan na? Yung kasi eh. Yan, bakit tayo? Sige, basag. Ay, nanyak pa yan. Wala, ayaw eh. Ayaw pumalag ng ano, Claude. You destroy the turret. Patayin mo ha, patayin mo. Extra Sige, mo. sige, sige. Ayaw nila mag-dip. Wala, hindi, sisan nga. Patay. Lalo, extra ako. Patay ako. Hindi ko kaya tamo sa bayan. Tayo makapag-lord, may namatay. Ingat, Cyclops, ala. Pumasok ka sa 5. Patay ka, nabuhay pa. Patay natin. Nabuhay ka. Boom! Yun, patay na. Nice kill yun. Patay na natin. Yun lang. Patay pa rin ako. Bakit tayo pumasok sa 5? Gusto mo na yung minions pala. Wala na pala eh. Tara, Lord ah. Baka mag-Lord yan ah. Yan na lang, inchang na lang, inchang. Patayin natin yan. Abutan niya yan. Okay, nice one. Patay ah, patay. Alam, boy pa rin. Ayan, dalawa. Patay yan, isa pa. Tapos Lord tayo. Abulin niya. Ulti Esme sa bush. Ayun oh. Lord tayo, Lord. Lord ah. Lord end na lang to eh. Attack the Lord. Ano yung tamo to? Saka Ingat ah, ingat. Ingat. Sa amin, buta sa amin. Buhay. Hindi Makulit makita ka. eh. Hindi ko makita. Lag na. Nice Ano one. yan? Wait lang. Bana lang ako. Hintay natin Lord, hintay tayo Lord. Save someone this time. Saan lalabas yung Lord? Sa baba ano? Ano, okay. Team, papalag na to. Bot lag. Good kid. Hintayin natin. Mag-check ng blue yan. Eh, si San mo agad Esme pag lumapit ah. Wag lang yung tank. Yung Claude na lang. Yan. Uy, Patay. patay mo ano? Yung Claude. Patay yung Claude. Patay Ito na. pa. Okay na. Atras ah. Nahuli Atras mo na. siya. Patay agad yung Claude sa akin. Tap tayo, basag tap. Esme tap, Patay Esme. tayo, patap tayo. We can do it. Gawin, no? Tap, basag tap. Sige, basag tap. Gugunin lang natin sila. Wala yung lance eh. Nice one. Basag. Uy, ba't ganun? Patay pa rin ako. Nabutan pa rin ako ng tamos. Dilim kasi. Nice one. Napatayin niya pa. Back. Baka kayo. Sige, baka lang. Win na lang. Lamang na sila. Tawag dito. Cyclops, bantayan mo lang ako. Sa likod lang tayo. Ah, sige. Kasi ako uunahin ng Ang tamos. helper nyo.
Hindi yung Hellcourt, okay lang Hellcourt. Ilang hits ko lang yun eh. Pitas muna tayo na. Sayang, nakita tayo. Pitas muna tayo. Kabap. Walang, ayun na. Ito, pitas to. Wag. Ayun na. Wag, tank. Makunat yan eh. Makunat yan eh. Wag yung Tamos. Hintayin na lang muna tayo ng Lord. Ingat sa Kupra, tatalon yun ah. Huwag ka mauna, Cyclops. Papatayin ka talaga ng ano dyan. Tumalon ah. Hagis mo. Nag-flicker na, wala nang flicker yan. Wala, nag-ticket na. Yan. Nakita ko na yung build mo, Master. Tara, Lord, abang tayo sa Lord ah. Kaya mo lang si Esme sa top, pabasag na natin sa kanya yung top. Pag maglo-Lord, punta ka Esme ah. Pero hanggat wala pa, clear mo lang yan. Never thought about it. Okay. Back up. Wag lang tank. Huliin mo Joyd kahit sino, wag lang yung tank. Only dies Oh, when sige. you give in. Uy. Cyclops, tipirin mo nga yung ulti mo. Gamitin mo sana pag may lumapit sa atin. Barag na yan, Tamos, barag na yan. Masasaktan talaga sila pag lumapit sila sa atin. 10 seconds yung Lord ah. Until you're Tara, Lord, mabilis. Esme, sama ka na Esme. Zone ko. Sige. Mabilis lang to. Dito tayo banda, Cyclops. Dito tayo banda. Back up tayo dun ah. Mabubuhay pa siya. Sa akin ah. Ayan. Uy, hindi ka ako Kumakita. talaga masakit. Patay GG. GG tayo. Grabe yun sa akin. Patay isa. Napatay niya isa. Hindi malalaki yung minions. Hindi nila ano yan. Hindi nila may end yan. Second skill. Wala second skill si Chang. Tatay. Re-recta ng Chu yun. Ay, ng Claude yun. Hindi, wala siya pa. Walang minion. May minions, dalawa. May dalawang minions sa papasok. Ayun o. Ay, isa na Talaga lang. mauna yung Chang eh. Hindi pala akin yan. Red pala ako, red. Esme, targetin mo yung Chang, Esme. Dito ang isang pagkain. Oo, plain shot lang yan. Ano? Tol. Si Esme na lang, si Naka-flame Esme. shot Kaya lang na yan. Esme yun eh. Yung Chang eh. Okay, kasi inaano ako eh. a small mistake. Dito lang ako pag ano, leader ako. Ilang hits ko lang naman yung Claude. So magano na lang tayo. Rose Gold. Naka-plain shot lang yung Chang. Tara. Abang tayo. May immortality na ba kayo? Hintayin na lang natin immortality nyo. Para ano. Keep it up. Until you're as brilliant as me. Hagis mo isa ah. Boy pa rin. Basta niya. Nabuhay ka. Ayos Patay niya ba? ano. Patay niya ano. Boy pa rin eh. Patay na Atras. Whiny girl and Asa Esme? Pasok ka Esme oh. Ay, wala ka na palang buhay. Nice one. Patay yun. Ha! Sorry. Ayan, Ayan. tapos na, nice Go na, one. go na. Nice one. Hindi ako bahala sa ano. Boy pa. Hellcourt. Sige, ako Pasok. bahala sa Hellcourt. Bot na. Sige. Bot na lang. Sino buhay? Supra. Hellcourt lang yan. Sige. Hindi makakalapit yan. Sige, nice one. Basa. Uy. Atay, nice one. Patay Ayun na. siya. Sorry na lang, sorry. Hindi makakalapit yan eh. Atayan. Nice one. Atay. And nice one. Nice game. Grabe intense yung pagpapa-MG natin. Sana marami ka natutunan sa guide na yon. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba sa subukan kong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell.
Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.